Pauwi lang namin galing date. Ang ingay, grabe. So nag-ask kami ng mga questions na gusto nyong i-ask sa amin as a couple. And then we're gonna answer them. Gano'ng karami ba yan, May? Konti lang po. Dami ah! Hindi, konti lang ito. Basta yun, sagutin namin lahat yung mga questions nyo tungkol to sa buhay may asawa. Para talaga ito sa anniversary namin. Nung October 4 pa yung anniversary namin. Pero ngayon lang kami nag-celebrate. At ngayon lang namin ito gagawin. Mag-start na tayo dun sa questions, question and answer natin. Mag-start tayo kay Cheryl Ramos. Anong secrets nyo para maging matibay pa ang relation nyo at mapanatiling masaya? Pa-shout out, CC. Kailangan marunong kayong magpasensya. Minsan, ginukulang din kami sa pagpapasensya. Tsaka communication talaga. Next question. From Emmanuel Cruz. YouTube channel, it's Lenny. Yan. What are the things you consider before getting married? Example, did you save money first? And buy your own house before getting married. Maga kasi kami nag-asawa, obviously. 20 years old pa lang 21. Kami. 21. Nung nabuntis siya, and then 21 siya nang alam. Pero 4 years na kaming boyfriend-girlfriend noon. Bago ako na break-break. We were not really prepared nung time na yon. Broke financially, kami. Financially, mentally, in every aspect. Talagang hindi kami prepared. It just wala kaming kapasidad para mag-build ng family talaga nung time na yun, biglaan din. Kasi syempre, na-pre-pre-pre ito kasi. Na-joke. About preparation naman, it's not really about the preparation, what I'm trying to say is. Halimbawa, sabihin natin, prepared ka financially, sinabi mo prepared ka mentally, and then you get inside the relationship, you get married, and hindi naman you chose the wrong person, or sabihin natin, hindi mo kayang mag-effort para dun sa partner na yun, then you're really not prepared at all. Hindi naman lahat ng maagang nag-aasawa nakapariwara ang buhay. Nasa sa inyo pa rin talaga yan kung paano nyo bubuuin yung family nyo. Next, from JM Villaverde Ramos. Beauteous, Mom PH. Naniniwala pa rin ba kayo sa kaugalian na si Mrs. dapat ang may hawak at magbabadget ng pera ng pamilya? Diretso kay Mrs. sahod ni Mr. Ako kasi, hindi ko talaga ugali na kunin yung ATM niya or kunin yung buong sahod niya. Meron kasi ako parang may ma-pride ako pagdating sa ganung bagay. Ayoko na, kahit ako kasi, kung meron akong pinaghirapan ko, nag-work ako, ayoko nang iba yung hawak ko ng pinaghirapan ko. So, parang ganun yung nag-feel ko para sa kanya, kaya hindi ko yun ginagawa. At saka nakikita ko na marunong naman siyang, hindi siya nagkukulang sa amin. Marunong siya mag-provide kung ano yung kailangan. Hindi siya ganun sa amin. Ganun siya sa amin. Pero, may times na kinukumpis ko talaga yung ATM niya. Pero siguro for like a month lang. Pag minsan kasi medyo magastos to eh. So, pag ganun, kinukumpis ko muna yung ATM niya. Pero, after a month, binabalik ko na. Kami kasi pinag-uusapan namin kung ano yung ilalaan namin para sa ganito, sa ganyan. So, nagko-communicate talaga kami pagdating sa mga expenses namin. Tsaka, ang pera ko kasi, pera ko. Ang pera niya, pera namin. Ever since naman, ganun. Pero hindi ako nangungumpis ng ATM at hindi ako kumukuha ng buong sahod. Next. Jang Alcover. Dumating ba sa point na nagkasawaan kayo? If yes, how did you work it out? Pa-shoutout po. Jang's Journal. Ako, hindi ako nagsasawa sa kanya. Pero nagsasawa ako sa away namin. Hindi naman ako nagsasawa sa iyo eh. Ikaw nagsasawa ka sa akin. Ay, hindi ah. Sinasabi ko kasing sawa, ayun yung pagpare-pareho na kayo na ginagawa everyday, every year. Yun nakakasawa talaga. Paano pare-parehas na ginagawa? Iba tayo, pare-parehas na ginagawa natin. Nagmo-Mobile Legends lang tayo. Hindi ako nagsasawa sa kanya kasi laging may bago sa kanya. Lagi, every year. Anong bago? Kumbaga, if you're gonna look back kung sino siya as a person 10 years ago, she's a totally different person.
every year laging may bago, laging may surprises. She's evolving into another person. Like, ngayon, like if you're gonna look back years ago, hindi niya kayang gawin to yung magsasalita sa harap ng camera. Every year, madidiscover, I'm gonna discover something new about her. So, hindi talaga siya nakakasama. Okay, kay Rina Rinoa Perez. Ito yung nanalo nung giveaway ko dati. Paano niyo na lamang siya na si The One? Para sa'yo. Parang hindi kami umabot sa point na yun. Pa-shout out, RR26 Adventures. Kasi una sa lahat, bago kami kinasal, hindi yun dahil nag-propose siya sa akin, gusto niya akong pakasalan. kasi nung preggy nga ako, kaya kami kinasal. We were, what do you call this, deprived of that privilege na magkaroon ng napaaga like, kasi. Like, ano ba yung proposal? Yung proposal, wala kaming naging gano'n. Oh, pero okay lang yun. Understood na na magpapakasal kami. Oo, kasi on Disney. So, ayun. Okay. Have you ever, Abby Balkin, Simply Abby YouTube channel, have you ever pretend to sleep at to avoid an argument? Ako, oo. Yung nagtutulog-tulogan ako minsan pagka nagkaroon kami sa misunderstanding para hindi niya na ako kausapin, nagtutulog-tulogan ako. Ako ayaw kasi when there's something na hindi kami pinagkakasunduan, ang para sa akin, ayusin natin before we sleep. Oh, pero kinakausap niya ako pag gusto niya ayusin namin. Gusto niya mag-usap kami. Sinasabi niya sa akin. Pag medyo seryoso yung pinagawain namin, ayun, nag-uusap talaga kami. Ayun, next. Jerry Quezon, Oxford Pinoy YouTube channel. Dumating na ba kayo sa point na ayoko na talaga? If yes, paano nyo naibalik ang spark ng relationship? Dadating kayo sa point na ayaw nyo na. Dadating kayo sa point na gusto nyo nang sakalin ang leg ng isa't isa. Grabe naman yun. Pero, it's what you do to stay. I always say that. It's what you do to stay. Kung anong gagawin mo to stay in that relationship, that's what matters most. Dahil wala naman talagang perfect relationship. Pero kung ano yung effort na gagawin mo to stay in that relationship, I think that's what matters. At saka kasi pagka married na kayo, hindi na option yung ayoko na, ayoko na. Na parang pang boyfriend-girlfriend thing lang yung ganun, di ba? Pero dumadating kami sa point na ganun at mas madalas akong magsalita lang, hindi ko pinamamalaki yun. Yun ang pinaka gusto ko talagang baguhin na ayoko nang sabihin ulit in the future kasi hindi siya tama. Dapat talaga hindi option ang maghiwalay kapag kasal na kayo. Kasi may mga anak na kayo. May unang-una sa lahat, may mga bata nang involved. Hindi lang kayo. The question you're gonna ask yourself is, gusto ko ba dito sa relationship na to? Hindi yun yung question. Dapat ang tanungin mo is, ano pa ba yung magagawa ko? Ano pa ba yung kaya kong gawin para sa relationship? So, next na tayo na question. Kay Miko Ong Buena Vista. Miko Ong, ang kanya YouTube channel. Hi, CC question. Mula nang naging mag-asawa kayo, pinagawayan nyo na ba ang tungkol sa pera? Thank you. Ang sagot dyan ay maraming beses na. Makukonsider mo ba na nag-away sa pera kapag yung nag-away kami madalas sa paggastos? Pag-manage niya pera, nag-away sa pera. Pera. Ayun, pagka medyo naging mas magastos ka test kasi ito sa akin, FYI. Yun, ina-away ko siya. Magkaiba kami ng priority sa paggastos. Ako, I spend on things that I can use, you know, in the future. Siya kasi mahilig siya mag-spend on occasions. Like occasional. Birthday, celebrations, ganun. So, pero yung pang personal ko, hindi ako magastos. Yeah, so sa personal niya, siya naman hindi siya magastos. Pero gusto niya mag-spend on, para sa akin kasi those are fleeting events na, although I see the value na importante yung mga birthday celebrations, yun, mas priority ko pa rin yung mga material.
bagay na magagamit ko in the future. So, doon kami nagkakaroon ng conflict na in her point of view, hindi importante yung ginagastos ko. In my point of view, hindi importante yung ginagastos niya. But we try to meet halfway. Yun yung keyword doon. Meet halfway. Diane Drew. Diana Mariano. Ayan, dalawa yung YouTube channel niya. Diane Drew and Diana Mariano. Wow, elementary classmates pala kayo. FYI guys, classmate ko itong elementary. Napaka-bully. Pangit niya nun. Uy, ikaw rin! Ikaw rin kaya, nog-nog ano. Oh, nagsalita yung mabuti. Labay na ito, lalabuy ako doon. Siyempre, gano'n naman pagbata. Kirara. GGSS. Masyado to, kala mo pogi mo nun ah. Paano or in what way mo nasabi na tried and tested na yung relationship nyo? Ikaw ba consider mo ba tayo na tried and tested? Kasi yun ang parang statement na sinabi ko nung nag-post ako. Kasi ang dami talaga namin pinagdaanan ito. As in, parang butas ng karayong. Mas naging better kami habang tumatagal. Marami kami pinagdaanan na for other couples would mean end of their relationships na. Pero nagawa namin ang paraan. Kasi we always ask ourselves, ano ba yung important para sa amin? Kasi dadating sa point naman na mag-aaway kayo. Mag-aaway kayo sa napakaraming bagay. Kaya nga, it takes two to tango, diba? Naniniwala talaga ako. Kasi kung sa isang relationship, isa lang yung nag-effort, wala talagang mangyayari. Kung ano ang may bibigay mo payo sa mga nagbabalak magpakasal or pumasok sa buhay mag-asawa? Sino ang umawak ng pera? Nasagot na namin yan. Sino ang mas may boses sa bahay? Ako na ba sasagot? Ako? Hindi kasi, ang gusto ko dito, talagang ano siya eh. Although minsan, nag-argue talaga kami, dumadating kami sa point na nagka-clash kami. Pero masasabi ko na, mas malawak siya mag-isip kaysa sa akin. Mas madali kasi ako magalit. Pero mas sweet ako. Pero yung pagdating sa boses, mas nakikinig siya sa akin. Tsaka importante sa kanya yung opinion ko. Nararamdaman ko yun. Ano may papayo mo sa mga boys? Wala kayong choice, guys. Pag may sinabi si Mrs., oo na lang. No buts, no ifs, just yes. Joke lang yun, ah. I love to think na every time sa bawat sitwasyon, equal ang babae at lalaki. Pero in reality, talagang magkaiba ang lalaki sa babae. So, for guys, ang may papayo ko lang siguro is, una, self-control in every aspect. Sa pera, sa emotions, doon. Alam mo, self-control yung importante. Number two, kailangan trait ng isang lalaki is, you can endure a lot of things. Huwag ka masyadong sensitive sa ibang bagay. From Aika Antonio Vlogs, wow, happy anniversary! In 12 years, sweet pa din ba kayo sa isa't isa? If yes, paano nyo napapanatili ang sweetness nyo? Sweet ba tayo, de? Oo naman. Aww. From 1 to 10? 11. Sa sobrang tagal nyo magkasama sa isang relationship, pareho kayong mag-grow, pareho kayong magmamature, pero iwan nyo yung pagiging childish nyo about being sweet. Pag-gising nga niya sa umaga, good morning, bebe ko! How to kay Mel V. Maranyo YouTube channel. How to keep a relationship happy and feeling blessed every day? Hindi every day happy. Hindi every day feeling blessed. Siyempre, meron kayong mga pagdadaanan ng pangpagsubo. Paminsan-minsan. Wala namang perfect na relationship. Mm-hmm. We're living in a reality and not in a dream na lahat. Hindi fairy tale. Lahat okay. Pero, ang isang bagay siguro na makakatulong is appreciation. When you have a relationship, when you love someone, hindi siya isang relationship na you have responsibility sa isa't isa. Isang relationship is appreciation kung ano yung kayang ibigay sa isa.
Kasi the more you expect from each other, lalo na kayo madidisappoint ng paulit-ulit. So why not just appreciate kung anong meron siya? And then, you'll get surprises every once in a while kasi you're not expecting too much from each other. Ivory's Juan Dominguez, YouTube channel Once Upon a Makeup. Nagka-crush ba kayo sa isa't isa when you were in elementary? Ay, grabe yung tawa niya. Hindi. Hindi ako nagka-crush sa kanya ng elementary. Iba yung naging crush ko noon. Never ko na-imagine na magiging asawa ko siya sa akin. Ako rin eh. Hindi naman rin siya crush noon. Pareho kaming ulikba ng elementary. Pareho kaming pangit. Mukha siyang tarsier. Kung meron kayong other questions about relationships, ganyan, leave a comment down below para tignan natin kung pwede tayo magkaroon ng part 2. Disclaimer lang, we're not saying na we're experts. We're just sharing yung personal ano na, experiences. Kailangan na namin magpaalam sa inyo, guys. I hope nag-enjoy kayo. Kasama kami today. Mahalin nyo ang isa't isa, huwag kayo mag-away.